Ay, apo Diyos ko, kurang pa itibarbarya ko. Ay, kurang sama dati ikwenta ko. Apo, mabisinak pa magabanog. Maita! Maita! Apay ma, ina manigatang anti cup noodles di ka mabisina. Anya flavor na ma? Uriin niya, alis to am. Ay, Diyos ko, nagrigat talaga agkwentan. Aya, kurang pa iti ko. Amon pa mo iti barbaryak na cocoins ko. Ma, tay noodles yun eh. Apo, Maita. Anya ka di tinarigat tayo imbagaking katatay. Kunayo noodles, uri anya ti flavor na. Kunaking ka cup noodles. Ay, apo, aya. Ah, cup noodles ba? Aguray ka, ma. Oh, Diyos ko pa kaya nga. Ma, inya lang kati kapon ni. Anya ata. Cup ma. O, di ba naglainga? Cup, tapos noodles. Di cup noodles. Apo, Maita, Diyos ko. Basol ko gamit na binaybay ang kang nati mo sinuubing ka. Iso nga dita, utak mo tinapanan natin epekto na. Nag-OA ka ma. Di ba ustuak mo? Hamura sudanan may tatataki na dampel mo. Nakailagan tayo papaunong ko. Ay, apo, Diyos ko, nagsakit ti ulo kinya. Yung kamalata pabaryaan na dati 20 pesos ni kasapulak ti barya. Pabaryaak dati ma? Uwe, nalistuam. Okay. Ay, apo, Diyos ko, Mariana ko sepa. A few inches later. Ma, di pinabaryaan yun eh. Apo, anya atoy. Di ba yung bakit niyang pabaryaam dati, Bente? Ay, apo, Diyos ko. Kabarya mo data. Baryaadan nga ng pinasukatam lang mo ti barya nga, Bente. Bulat ti Bente nga kiti kasapulak ka barya. Ay, apo, Diyos ko. Pakaya nga ninyalao na ayaw din nagbasbas ulang ta edit ka nagtikas to yung anak. Ay, apo. Nag-OA ka nga talaga, ma. Sinurot ko lang mo to niya timbagayo pabaryaak ni Bente. Barya mo data. Pumano ka malati sa buwan ako, diba ka ba hiplata kinya? Nag-uyong ka nga talaga, hangkay maawatan. Apo.